Welcome to the Kuya Dev podcast, where we explore the ins and outs of building a successful tech career. My name is Rem, your Kuya Dev, and I'm excited to have you join me for this episode. Whether you're just starting on your career, looking to shift careers into tech, or hoping to grow more as a tech professional, this podcast is for you. Thank you for tuning in, and together, let's enjoy the episode. Last episode na tayo. No? Uh, ituloy lang natin yung interview natin with Jami. And I'm hoping na na-enjoy nyo yung last episode. So, if you did, probably mas magagandahan or may enjoy nyo lalo itong final episode natin. Which is uh, really, really enjoyable yung naging experience natin doon. And yeah, uh, thank you and here's the rest of the episode nung interview niya kasi parang yun yung first na parang talagang uh, real interview mo kumbaga mm -hmm. uh, ano yung naramdaman mo ano yung may kababa or is, is there was there confidence na kaya to or ano uh, well, ang totoong kabalangan ng naramdaman ko noon kasi unang-una wala akong time para mag-aral kasi <laughs> <laughs> nila ng <laughs> sa akin ng umaga ng Wednesday the following day may interview na ako So kung ano man yung pwede kong makram sa utak ko nung regarding sa mga inaral sa mga mga alam ko nung time na yun, yun, yun lang yung nagawa ko. And may naisip ko din naman na parang masyadong mahirap ako if ko overload ko yung sarili ko. Yeah. Uh -huh. So, nga. And maganda lang din naman dun sa dun sa job description nila, nakasulat dun na ano, shift career shifters are welcome. So, iniisip ko na lang na sana ang itanong nila is more on kung paano kung bakit gusto kong maging magpunta sa tech and wag, wag yung mga super you know technical oh, questions technical. may mga tinanong naman sila na technical questions nagtanong sila tungkol sa um sa, J, sa, J, sa javascript kung ano yung closure mga ganun mga scope mga time medyo medyo alam ko pa naman sila ngayon most likely di ko na masasagot yun in my so, pa pero, pag, na, na. <laughs> pero pag, pag, pero nakita ko yung code ah ito alam ko closure to, ito scope mga ganun anyway uh -huh. Uh -huh. So yun, yung, pero, yeah. yung first few months mo nun, uh, ano naging klase ng trabaho mo? Ano siya eh, yung work ko kasi doon, parang merong yung company, meron siyang mga clients and yung clients nang ng either mobile app or web dev, uh, or website and then i-assign ia ka lang doon sa particular client na nangangailangan. So uh -huh. parang nag ako ng three, four projects at the same time. Uh -huh. Dev shop siya, ha? Uh -huh. Oo, dev shop. uh, oh, uh -huh. term. Yeah. Tapos, um, nung time na yon puro jQuery pa rin naman yung front-end namin, tapos Laravel sa backend. end Tapos, Uy, Laravel na. Nung no. um, time, parang bago pa Laravel, eh, no? Hmm, um, ganda ba? Maganda, no? nga. Natutuloy na ako ng konti ng PHP nun, dun sa, nun sa time na nando ako. Mm -hmm. And then, um, nung kaya huli, kaya nung pinadulo, parang padulo na nung aking employment dun, nag, meron kami isang project na ginawa in view. So, no view too. Parang sobrang bago pa rin ng view nun. So, yun. So, all over the place. And then, syempre, wala pa rin naman akong alam tungkol sa kung anong best practice nun. Kung ano yung clean code. Kung ano yung mga prinsipyo na kinang igamit na, na alam ko na ngayon. So, noon, syempre, ang goal ko lang is mapag mapagana yung pinapagawa sa akin. Uh, And, pag napagana ko, diyan, Gawa ng PR, push. Tapos walang siyempre, na nag ano, parang nag wala wala walang ganoon eh, walang parang seniority doon eh. Lahat kami parang dev lang. Tapos parang ang mangyari lang is pag mayroon akong di alam, tatanungin ko yung iba kong office mates, so, paano to gawin? Paano yung magandang gawin dito? And then ituturo naman nila. Hmm. And then usually and then more of the more often than that ako pa rin yung naghahanap ng mga sariling um mga sariling solution kasi isa lang ako lang ata doon yung parang front end na sa web. Karamihan ng mga dev namin is full stack or backend and mas sa uh, uh, backend. PHP. Yeah, dun sa Laravel or mobile dev yung iba. So ako lang talaga yung parang dedicated na front end. Pero yung mga full stack naman, sobrang gagaling din ng nila, syempre. Ang dami okay. ko rin natutunan sa kanila. Yan, yung dalawa nga dun, nakuha ko pa dun sa sunod ko na trabaho nila. <laughs> uh, so okay, so tawag dito, Siyempre, bago ka sa ano sa sa tech industry dun sa sa career na 'yon. Nakarandam ka ng ano ng imposter syndrome or any anxiety during those oh. first uh, few months? Yeah. How did you uh, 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 yeah, hindi lang first those first few months, hanggang ngayon naman nararamdaman ko pa <laughs> Lalo na dito sa bago kong <laughs> Anyway, yeah, pero yeah, I mean feeling ko naman hindi siya ma, hindi, hindi siya matatanggal ng ganun ganun lang kasi um unang una kasi hindi ka hindi ka ano eh, hindi ka galing hindi ka galing IT eh. Iba yung iba yung background mo before tapos bigla kang papasok dito. Tapos parang ang magiging ang pinapalaking pupasok sa isip ko eh paano kung makita nila na na ah, hindi pala joke joke lang pala yung mga sinagot ko ng interview hindi pala totoo hindi pala talaga kaya. Though Ah, uh, Mikey, naman yung parang anxiety and yung level ng pag parang imposter syndrome. Pag nakikita mo na may mga nagagawa kang task, tapos napupush mo siya sa production, tapos nakikita mo sa, pro sa production setting yung ginawa mo na, oh, ako gumawa niyan, o code ko yan, parang ganun, oh, design ko yan, parang ganun. Tapos, yan. Pero syempre di pa ma ma mawawala. Ma parang naalala ko nung may isa akong experience na senior dev na ako dito sa isang company, ano siya, sa Austral Australian company siya. May isang beses na may nasira ako sa production na mami. Uh -huh. <laughs> Kaya ba? na pa ako. Malamig na pawis na ba yan? <laughs> <Malabig na> <laughs> Kaya tawagan ako ng ano, CTO namin. O, ano nangyari? Wait, nang gaganito to. Ay, sorry, hindi ko, ko po nabahas. Hindi ko, na ko, na, di ko na test properly. Parang ganun. Uh Pero, wala, na, nandun pa rin naman ako. Naayos naman siya. Tin- natalungan naman ako ng CTO. And yun, patuloy pa din. Um, ang nangyari lang is, next time, alam ko na na hindi ko kailangan gawin yan. <laughs> hindi ko kailangan, hindi, <laughs> ako, dapat nagpo ng walang unit test. Parang <laughs> gano'n. Pero yun, yeah. Um, at then, hang hanggang ngayon, kasi ngayon, dito sa bago kong company, um, so, Pangalawang department ko na siya. Nung pumasok ako dito, nasa ibang department ako, shopping yung related sa shopping yung ginagawa ko ngayon related sa finance more and uh -huh. more particularly sa ano sa pagpasal loan pag loan mo ng panggawa ng bahay. And sobrang ano niya, sobrang as in sobrang um andami naming protocols and security na kasi pera yan eh. Ano eh, oh, uh -huh. in, puro banko yung mga kausap namin kasi mga clients namin, malalaki yung binibigay na na pera. Tapos yung sa, yung particular na work ko pa is yung sa dashboard ng clients. So, right. makita mo dun lahat ng kailangan mong makita tungkol sa kanila. Siyempre, nakakatakot din na, alam mo, uh, may isang time na, nagka, na, nasira din siya, pero hindi naman ako yung gumawa. Buti na lang. <laughs> ako yung nag ako yung ako yung nag-solve pero kaya kasi ako, ako yung nag-solve kasi ako lang yung available lahat ng iba kong mga teammates na Iyon <laughs> lang. But, buti na lang. <laughs> so, <okay>. Alam mo <laughs> 'yun. <ba> yun? <laughs> Tama. Parang parang nag parang, parang nag nag nagkaroon ng notification dun sa emergency channel namin na. may problema sa prod alas alauna ng hapon on a Friday. Yernes na. Alam mo lahat yung ang kausap ko is yung head ng product saka yung CEO na mismo namin. Oh, anong anong nangyari? magagawa mo ba 'to? Kasi ang naging issue niya, hindi naman siya ano, hindi naman siya um functional na issue. Pero dahil doon siya nangyari um, hindi makaproceed yung customer sa next phase ng application. Okay. Ay, hindi siya makaproceed. Hindi, hindi, hindi kami kikita, di ba? Oo, uh, So, yun. Ay, ang nangyari pala is may mismatch lang sa sa external package kasi mar mayroon din kaming mayroon din kami external repository kasi ang dami, marami kaming marami, marami pinagagamitan ng mga components namin na iba't ibang mga repos. Uh... so may issue dun sa external repository parang um itong itong function na to gumagana dito sa isa naming product pero doon sa doon sa isang product hindi so hindi na test masyado ng maayos so okay, ni um, ang maganda naman is ni rollback ko lang yung package version okay na siya okay. Yeah. so okay matagal yung matagal yung time spent sa paghahanap ng pro, problem pero yung solution mabilis lang which is one line yeah. lang yeah package din <laughs> instead of point forty six lagi point forty five lang okay nice <laughs> Sige. Um, siguro last question dun sa first phase ng karir mo yawa so sa uh, yung pag transition talaga ano yung pinakamalaking challenge na na, na, na feeling mo na na encounter mo during that process and paano mo siya in overcome Masasabi ko dalawa siguro yung challenge. Isa is nung ako yung nag-aaral pa and isa is nung nandudun na ako. Mm -hmm. So, nung ako'y nag-aaral pa, pinaka-challenge is yung uncertainty ba? Na, kung Kaya... ano, may natututunan ako, oo, may natatapos akong projects. Pero pag titingnan mo naman yung mga pinupuntahan mong website, alam mo yun, parang ito pa yung ipapagawa sa akin. <laughs> parang hindi ko naman nakikita yung ginagawa ko na itong mga tinatapos kong project don sa, na apply ko dun sa trabaho ko eventually. Kasi pero kasi, ang mali ko rin nun, ang mga nakikita ko kasi is Facebook. Ah, uh, yung, uh, yung, mga, malalaking site. Yeah. Uh, Nga ako nakikita ng site na, gumaga, na ng sarili ng calculator. Parang ganun. Or uh, tiktakto na game. <laughs> weather, weather forecast. I mean, yung mga nakikita ko na gumagamit ng weather forecast is yung weather API mismo. Yung mga gumawa nun. So, uh, uh, anong, anong magiging... Anong magiging pinaka naisip ko is, anong bearing nitong mga ginagawa ko para end kung enough ba siya para para you know para makatalon sa tech kasi sure. syempre isang isang fear din is ang daming ano eh, graduates ng IT na yung mga diploma and considering na yung dito sa Pilipinas nga is mas importante sa ibang companies na may diploma ka not necessarily may skills yun yung medyo mahirap pero yun nga ang naging ang naging ano naman dun is parang fall parang ano ba parang naging pang re reinforce sa akin is may mga nababasa ako na na shift sa tech and yung iba parehos lang halos yung journey niya sa ginagawa ko ngayon so yun nga. like ko lang inisip ay eh. yeah kung nagawa niya to most likely kaya ko rin and sakto pa pareho kami ng steps na tinetik so most likely kung parehas din yung take steps na tinetik ko eventually ah, mag arrive din ako dun sa destination na nakuha niya which is makatalon sa bagong job sa tech. And then, yung second challenge is nung nung nag nag work na ako is wala kasi akong dahil nga nasabi ko sayo, wala kaming um seniority noon and then walang walang uh, yung halos ako uh, parang ako lang yung dedicated na front end. Ang na, ang nakakatang parang laging challenge ko ay kung tama ba yung ginagawa ko. Yeah. Kasi napapagana ko siya. Uh. Nakita mo siya sa production na tama yung layout pero tama ba siya I mean tama ba siya in, in the sense na yung best kung test practice ba optimize pa yung ginawa mo malinis ba yung code mo and kung babalikan mo syempre syempre sobrang spaghetti ng code ko noon um, uh. and yun wala, wala parang kumbaga wala akong um walang magtuturo sa akin kung tama yung ginagawa ko nung time na yun kasi nga um kasi nga mag isa palang mag -isa pa lang ako kaya nga nung parang six bar or seven months lang ako doon, tapos lumipat na ako doon sa bago kong work. And doon naman sa bago kong work, awan ng Diyos, pero nung magandang mentor na <laughs> hindi na natin mapangalanan, <laughs> baka hindi pa eh, hindi ko alam eh. <laughs> ha, itago na lang ulit natin sa pangalan Kuya Dev. <laughs> Ang late ng mundo, yung... no? Naalala ko pa yung aking yung aking interview noon kinala kailangan kailang kong gumawa ng Fizzbus na algorithm. Uh, yung mga kalimutan Yeah, <laughs> ayun. So, yun next challenge siguro para is is para sa akin is yun nga, yung lack of, men, of a mentor parang figure nung sa una kong job. And din nga, thankfully nakakuha naman ako eventually. Nice. And yun kasi feeling ko yun yung, yung, yung isa rin yung sa importante na ano eh, na parang kapag nakatalon ka na sa tech, yun yung feeling ko yung next step na kailangan mong gawin. Maghanap ng magandang mentor. Kasi siya yung magbibigay sa'yo ng foundations mo eh. Uh, meron, funny. kang meron kang foundation nung nag-aaral ka, pero iba pa rin yung foundation pag nandunan ka na in practice. So, mm -hmm. yun. Ganda. So, yun. Yun, yun. tapos na natin yung, ano, yung kwento nung from, you know, un undergraduate, actually, dropout to actually landing a, a role in tech. So, ano naman na ngayon yung journey mo to Germany? Mm, Paano nangyari yeah. lahat to kasi ang bilis eh. Yeah. Di ba? Parang five years to five years in the making, kumbaga. Uh -huh. So, nung... Actually, ano lang to din by chance. So, nag-apply nag, nag, nag -apply na ako before sa LinkedIn ng mga um, jobs abroad. Pero yung mga nakukuha kong reply, meron naman mga nag-entertain sa akin. Pero ang issue is ang bibigay nila na, na relocation packages para sa akin lang. Uh, oh, uh, oh, uh, oh. eh, Siyempre, ayoko nun kasi. Kaya nga ako nag para mas marami akong time sa pamilya ko eh. Tama, tama. Tapos, ang bibigay, mas papapuntay niyo ako sa ibang bansa ako lang mag -isa. And then, half habang may isang time na may kumontak sa akin sa LinkedIn, taga-UK siya, parang, wait lang, sorry, malamig eh. Malamig talaga, sorry. Um, um, yan, taga-UK siya. Parang sabi niya kung interested ba akong mag-work sa Germany. And um, sabi ko, palagi naman ako open for work. Pero ang isa sa mga, sa mga parang conditions ko is hindi lang ako yung, ang, ang gusto ko, hindi lang ako yung ma-relocate. Kasi nung time na yun, apat na kami balik kasi kakapanganak lang ni Pia. Nung second na child. So, And sabi niya, oh, ma malaki yung company, well-known siya sa Germany, and mag maganda yung lang relocation package. So sabi ko, sige, why not? E try natin. So, um, pumasok ako dun sa first interview. Uh, sa interview is yung HR lang, parang pinag-usapan lang namin. So kung ano yung, gusto, yung parang gusto kong, parang ginage siya lang ba kung ano yung aking work history, work background, ganyan. Tapos, skills kung saan ako mas magandang malagay. Tapos, yung asking salary ko. And syempre nung akin ang asking salary ko. Based lang sa nakikita ko sa internet. tapos ang binigay ko pa nung na asking salary parang sobrang baba niya dun sa standard. So sabi pa nung HR, naku wag, wala akong mapapala Itas Itaas natin, ganito dapat." Sabi ko, "O sige." Buti na <laughs> lang Thank you. Ano, uh, <laughs> karang sabi niya yung bibig yung bi hinihingi ko daw pang junior lang, sabi ko. So, ang um, uh, yun. So dahil do nal nal nalaman ko na hindi ganun ka tawag ito, ka um, reliable yung mga nakikita nyo sa internet. Um, internet. na parang average salary. No, oh, average so, na siya, ka sa yun eh. Yeah, yeah. Di, uh, di, siya reflected ng, ng current market. So, kailangan mas maganda pa rin na tanungin mo yung dun sa mismong place kung saan ka mag-apply. So, anyway, di, yun na, di, in-endorse na yung aking resume and yung aking, tinulungan pa niya ako sa pag-aayos ng resume, which is o maganda talaga yung ano? matino yung nakuha kong <laughs> recruiter. Buti na lang. So, inaisa yung resume ko para mas maging presentable daw. Tapos, send niya na dun sa employer ko. Magiging employer ko, di ba? So, after mga ilang days, kinontak ako ng HR nitong company ko ngayon asking if pwede akong mag-interview with the team lead. Mm -hmm. Again, interview kami ng team lead yung team lead is ano um more ano siya, more back end siya pero kailangan lang ng front end sa view. Tapos um sakto view yung gusto niya eh mas malaki yung mas marami yung experience ko sa view. Uh yeah. Do nung time na in yun, react yung ginagawa ko. Uh, uh, <laughs> pero mas malaking experience ko sa view. So eh di yan nga ano um ano lang um, mga simple questions, technical questions kanyan. So, parang may tinanong siya, parang sinabi niya sa akin na may tinanong siya na isang may tinanong siya na isang question, nakalimutan ko na kung, kung ano, na parang ang magig ah, dapat ang magiging fo, ano, flow ng question is mag-iisip ka ng way para magawa siya yung ma-solve yung problem na yun. Pero ang ang naging sagot ko lang is meron na may ganyan na ano na function sa JavaScript pwede mo gamitin to. Kasi yeah. niya alam na pwede pala 'yon. so, yun <laughs> <You're> <laughs> <eight>. Last point. <laughs> <laughs> kasi nga, hindi naman siya nag-javascript. Eh. Oo, oh, Kasi, uh -huh. kasi ano, pa nga eh. Back-end kasi siya eh. Sabi uh -huh. Parang, eh, ganito, meron kaming problem. Ganito, may array. Parang sa array ata yun eh. Tapos parang, nakalimutan ko na talaga. Asin, sobrang, nakalimutan ko na yung tanong. Pero ang point is, meron siyang, pwede mo siyang matulog ng hindi. <laughs> yeah, hindi mo kailangan pahirapan yung sarili. Ah! <clears throat> Tinanong niya kung paano mo mati-check kung ang isang tong ang isang um, binigay sa iyo ng back na scope merong nag-request ka, nag ka di ba mm. binigay binigyan ka ng data object paano mo ma-check kung yung isa doon sa properties ng isang object eh, ay, array mm. Okay. parang yun lang sabi ko ah may is array sa javascript <laughs> kung nagta typescript kayo pwede nyo pwede nyo i yung i-ano tawag i-check sa typescript na array siya yung mata, uh, pwede mo siyang i-force doon ah okay hindi ko alam yun okay next question <laughs> <laughs> kala niya may yung tanong ni <laughs> uh. <laughs> pero ang niya niyang tanong is kung type yung sa type of ata parang may type of uh, type of uh, parang hinahalap uh, yung tanong niya pero uh, pwede may rin yun yeah yeah <laughs> anyway, parang gano'n tapos mayroong maabot dun sa point na ah, wala na akong matanong sige, magkwentuhan na lang tayo so ganito yung next ganito yung magiging next na step parang may bibigay sila sa akin na parang homework pero yung homework kailangan kong ano, um, sagotan na kumbaga nasa call pa rin kami pero hindi hindi niya ako kailangan panoorin ah. para alam niya na nandodon ako sa call nado-don mm. ako sa sagotan parang two hours yung problem na yun hmm tapos yan. Um, ang problem naman is madali lang. Ang mahirap is kailangan kasi ano eh, parang full stack siya. Pero inaisa nila yung back-end part. So may response na ako. Kailangan ko na lang. Uh, ah, na lang. na lang i and also ah. i-present. Kaso ang mahirap is ano, sa um, symphony kasi siya. So kailangan kong i-, i kay ayusin pati yung webpack, pati yung tooling para ah, mag-build ah. yung front-end kasama yung back-end. So uh, yun, yung medyo nagpahirap sa kanya. Though yung front end naman okay na, in view naman siya. Ka, actually kahit na anong um, kahit na anong um, library pero hmm. basta mapagana. And yung program is designed na hindi mo matapos in one sitting. Uh, Ang gusto nyo lang malaman is kung ano yung magagawa ko in two hours and uh. yung, bakit bakit yun yung inuna ko, uh. bakit hindi yung gantong... Um, so marami siyang, marami siyang ano, bullet points ng mga um, features tapos ako yung mamimili kung ano yung gagawin ko in two hours. So yan, tapos after nun, i-explain ko lang sa kanila kung bakit ko yung naging ano ko. Tapos sinabi ko rin sa kanila na dito sa two hours na to, panigurado hindi ako makakapagawa ng unit test pero at least mga, na mga konting nakalagay in place. Yung normal lang na nag-mount siya, uh -huh. nag-render siya ng div, nag-render siya ng headline, mga ganun. Uh -huh. Pero hindi yung pag may kinlik ka, ganito yung may, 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 expect ka na, hindi ko kaya, sabi ko, hindi ko kaya gawin yun. Tapos ano lang siya, blog post lang siya, ililist mo yung blog, bola sa backend, tapos kailangan paginated, tapos pag kinlik mo, ba pupunta ka sa, dun sa blog na story mismo. So yun, nagawa ko naman siya, and yun, and then nagustuhan naman nila, and then after parang one, two weeks, tinawag, tinawag ulit sila para bigyan ako ng offer. Business and yung offer, Ah, oh, bilis mabilis yung mabilis yung proseso kasi sobrang konti ng ano, sobrang konti ng tech talent dito sa Germany. Sobra. pag pagdating ko dun sa office namin, 12 kami na sa team. Lahat kami iba-iba yung mother language. <laughs> yung mother tongue. So 12 different language yung pwede namin gamitin. kasi mula kami sa iba't ibang parte ng mundo. Parang isa lang yung German sa amin dun sa 12 na yun. Parang naging melting yung pot na ng ano. Yeah, yeah, yeah. melting pot no? ng... oh. Yeah. <laughs> Ayun. Um, yeah, anyway, yeah. So, binigyan ako offer. Yun, parang three months, ano, mga one and a half months siguro, umap yung buong face nung interview. Mula nung ikonta ako ng HR hanggang sa job, sa offer. Tapos yung offer na binigay pa, sakto dun sa binigay nung HR sa akin na rin. Ina, ina, no, Oo. No? Uh -oh. uh -oh. Yeah, sige ito tapos. Ah, akala ko binigay na ng offer sa akin akala, kasi hindi ko na, ang alam ko kasi hindi naman uso sa ibang bansa yung 13th month. Oo, eh. so, uh oo. -oh, uh -oh. Ang alam Mer ko ang meron binibigay sila na parang yearly salary pero divided by 12 lang yung siya, Alam mo? Uh -oh. Wala hindi bon madalang yung bonus pero doon sa kanya parang binigay na yung yearly salary na gusto ko tapos meron pa ako one month bonus. Ganda. So, so ganda talaga tapos ano pa? Um pre-relocation pa sa buong pa family ko. Uh -huh. parang At 2000. Libre, li, libre yung education, gano'n. Uh, yeah. oh. Mga perks. Yan, yan. Tapos yung healthcare din, libre kami lahat. Parang ako lang yung, ako lang yung kailangan ng card. Tapos lahat sila pwede nang mag, ano, piggyback sa akin. Tapos meron kaming, basta maraming perks. Tapos yun nga, re relocation. Tapos pagdating ko dito, one month pa nung kasi pagdating ko dito kailangan ko maghanap ng sarili kong bahay di ba pero yung oh. yung first month sagot ng kumpanya parang ganun parang hindi oh lead no mm maganda no sobrang ganda ng perks only sick leave tapos three do three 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 days na kailangan na sa office two days na work from home pero yung three days na yun parang 20 minutes lang yung live Ang layo ko sa office ay mga 20 kilometers, pero 20 minutes lang nasa office na ako, ganun siya you know Co efficient parang parang yung mga yung mga yung mga ano ko yung mga office mate ko nagrereklamo sila pag late yung trend ng limang minuto sa so, pati sila reklamo minuto lang tatlong oras akong biyahe dati <laughs> Parang ganda. Doon mo makikita yung ano, yung, yung nami-miss out natin sa Pilipinas may ganito pala. Pwede to eh. Pwede to Pwede, pwede pala. Pwede. Ito eh. Bak bakit dito sa Pilipinas hindi natin ma-execute? <laughs> yeah. Pero ang, nakakatawa dun, meron akong, ano, meron akong office mate na Pakistani tsaka Brazilian. Pero <laughs> kami ng ano, sentiment sa pang... <laughs> may isang time. <type. laughs> may, may, isang, may isang time. Parang may nakita akong post ng... Parang picture ng MRT ng Rush R sa sa North Ave. So yung pila hanggang baba, 'di ba? Hanggang baba. Pinakita ko dun sa Pakistani ko na friend. Pre, tingnan mo ganito kadami kahapa yung pila namin pag Ay, laku, wala pag, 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 rush hour, 3 hours para dun sa baba hanggang dun sa taas. Uh -huh. <laughs> Ang sabi niya sa akin, may pila kayo. <laughs> <laughs> oh, pati pa sa inyo, pa sa, sa inyo may pila. <laughs> Akala ko ang ganda na. Akala ko ang, ang, ang pangit na nung sa akin. to may mas mahala para. Anyway, pero hindi. Anyway, anyway, wala lang. Nakakatawa lang na. Yung iba, alam mo na nasa mas maganda silang part ng Europe kasi nagre-reklamo sila sa five, five minutes delayed na tren Tapos kaming tatlo doon. Parang tu tuwang-tuwa kami na 20 minutes lang yung biyahe. No? <laughs> Yun. Pero ganda, no? Yung parang, ano, yung, yung perspective mo mababago. Parang, no, oh. Um pagka foreign kasi yung mga ka, ka, mo, yung mga bosses mo, yung yung company, iba eh. Ibang ibay eh, no? Kung, oh, ibai. para Sa, sa Pilipino. Yeah, tsaka ano, um, yun nga, kaya nga nasabi ko na hanggang ngayon parang may imposter syndrome pa rin kasi makikita mo yung background ng mga office mate ko, sobrang kaganda. Lahat sila may master's degree, may doctor pa yung, pa yung isa. sa ako undergrad, drop out. Tapos, eh, pero makikita mo na Mag maganda magaganda tapos matatagal na sa sa industry tapos ako parang five years pa lang tapos makikita pero parang yun din pag nung nakuha ko na ng first ticket ko tapos nasolve ko na siya push ko na nag PR ako na looks good to me na nung team lead namin dun medyo nababawasan na nung katina. kaya ko pa rin pala makisabay okay. tapos, yun nga eventually naging project namin ano i upgrade yung code base namin to Vue 3. Ako yung parang nag-lead, nag-take ng initiative na nag-lead ng buong project. So, wala mo naman, papakinggan naman nila ako kahit papano. And may pinatunguhan naman yung ginawa namin. So, yeah. Oo, wala, wala naman nagtatanungan na ano eh, na parang nag, oh, mas... May hey, doctorate ako, ikaw ano ko lang, wala naman ganun, no? Well, ko nga yun, nung, nung, ano na, nung, magsa, nung tawag dito, nung nung bibigyan ako ng kontrata, tinanong ko. Kasi sa Germany, part ng kailangan mo na, part ng visa mo, work application mo ng visa is kailangan ng, yung degree mo, um, comparable sa German degree. Para i-convert -co nila, tapos dapat tama yung nakuha mo na number of um, years sa pag-aaral and comparable sa dun sa ginagawa mo. Tapos parang sabi ko, eh, paano to, ano ako, career shifter, tapos... Um, wala akong degree mo papakita anong nangyayari sabi nung no ng tech lead na, huwag ka lang, hindi ka namin i kung hindi alap ko na hindi ito pwede. Tapos ang ginawa nila, pumunta sila mismo dun sa Bureau of parang federal office ng parang employment. Sabi nila na, oh, tangkapin mo tong taon to kasi kailangan kulang kami sa tech talent. Tapos yun lang yung pinakita <laughs> sa, ano, sa embassy. Tapos okay na. Wala nang extra, wala nang kailangan sa iyo. Wala ibang kailangan, wala nang ibang kailangan na papelis. Pinakita ko lang yung form na yun na stating na, oh, big big yeah, bigyan mo tong parang um applicant na to ng special v work visa for IT kasi kailangan ng Germany Germany ng IT talents and uh, isa siya sa mga napili parang gano'n, So yun, kaswin. Uh, walang walang aberya. Mas matagal pa talaga yung aberya ng pag pag uh, uh, ayos ng ano OEC kumpara dun sa work visa kasi. Ano 'yung OEC? parang Overseas Employment Certificate. Kailangan mo siya para makalabas ka ng bansa. Ah, uh, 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 uh. yun nga gusto ko lang tanungin Ano yung mga naging challenge mo rito sa Pilipinas? <laughs> so, yeah, so Kasi um, kasi diba, um pagka gusto mo mag-work sa ibang bansa, either um i ka ng agency or i ka ng employer mo directly. So dun ako napunta sa direct hire dun sa second uh, upfront. At dun sa direct hire, mas marami yung parang requirements na kailangan mong gawin kasi walang agency na mag-handle nun para sa'yo. Ito sa mga requirements ay parang dapat sagot ng employee, employer mo yung yung tickets, sagot ng employer mo yung um, pabahay, sagot ng employer mo yung repatriations. Ah, may ganun mga ano, oo. Yeah. So, kung kung wari, mamatay ako dito. Dapat, yung pagpabalik ng katawan ko sa Pinas, sagot ng employer and stuff. Okay. Yun, eh, syempre, nung pinakita ko yun sa employer ko, baka namin gagawin <laughs> Ang ganda-ganda ng bin ganda -ganda, -ganda, namin, ang ganda, -ganda namin binigay namin na package sa'yo, kailangan pa namin ito sagutin. Parang hindi naman gano'n yung sinabi nila, syempre. Pero alam mo yun, oh, may legal oh. team na involved. Oh. Okay. Eh, sa, so, ang nangyari is, tum, nagtanong pa ako sa Philippine Overseas Labor Office dito sa sa Berlin kung anong pinakamagandang gawin. And, yun, sinabi, sila din naman nag-direct sa akin kung ano yung magandang gawin. Kasi kahit sila, hindi naintindihan na ko kailangan nun, eh. so, Yes. Di ba? Ay, pareho kayo. Nasa pareho sangay ng gobyerno. But then, yung ano? okay. Pero ang, ang nangyari, ang naging just lang is merong kang insurance na pwedeng kunin para doon. So, yun yung kinuha ko. Para hindi na kailangan sagutin ng employer. Tapos, ano yung, ano, uh, uh, ano money own expense ganun or yeah own expense kana pero pa ano lang may two 2000 per year ba or 3000 per year. Uh, okay, lang, okay. Lang. Yeah, okay, sige. Tapos um, ang matagal pa nun, kasi kailangan for some apparent reason kailangan lahat ng papel is may may ano um, hard copy hindi pwede soft copy lang. So, ang nangyari dun, pinadala yung kontrata ko dito sa Pilipinas, pinermahan ko pinabalik ko sa Germany, tapos saka na bigay sa Berlin. <laughs> so, mas para mas marami pang na-travel yung papel ko kaysa eh, yung kontrata ko. Eh. <laughs> yung kontrata ko na Yung kontrata ko nakapunta ng Berlin ako hindi pa. So yeah, so kailangan nilang kailangan lang pirmahan 'yun. Kailangan task pagkatapos lang pirmahan, kailangan lang ipabalik dito sa Pilas kasi yun yung kailangan ko ipakita dito sa sa DFA para payagan akong lumabas. So yun, siguro mga 3 months inabot yun. Parang yung pag aasikaso ko ng work visa ay mga 1 month, tapos another 3 months para sa OEC. So in this na makalabad ako ng September, December ako nakalipad. Kaya January ako nakapag-start dun sa bago kong company. Sobrang frustrating. Yeah. Yeah, inexpect expect nila ako ng November. Hindi <laughs> <laughs> ka man natakot na parang i nila yung offer sa'yo na... <laughs> hindi, parang sabi hindi, okay lang. May, uh, yun, yun yung maganda kasi pagdating ko doon, na ko na hindi lang pala Pilipinas yung ganong kabulok yung system. Ah, uh, sila, like. yung sila, okay. mga iba silang hinihintay for six months, kaya sanay na sila sa ganong katagal. Hmm. Yung, yung pakistani ko na office mate, kailangan niya i-prove na hindi siya terorista para makalipad siya sa... <laughs> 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 so, buti na. Buti na lang talaga meron siya. Ganda pa pala, maganda pa. <laughs> buti na lang talaga at nandudun yung Pakistani ko na, na, office mate. least alam Oo, ba, wala, yung okay. lahat ng ginagawa ko, tama. Okay lang. May mas malala pa sa akin. Ka po. Yeah, so, kaya yung team lead ko, parang sa oh no, okay lang sa kanya na oh, okay lang normal na siya sa amin na ganito maghintay may mga matatagal tapos lalo pa nung nagkaroon ng issue sa ano di ba Russia and Ukraine so yung mga Russian at saka Ukrainians namin na new Year, mas tumagal yung may isa kaming hinar na Russian nung so March nag yun di ba April hinar namin siya nakapunta siya sa amin ano na November na so yeah pero nandun pa rin siya pagkita niya dun eh, di yung perks na meron ako meron din siya so yeah <laughs> Okay, well, medyo mahirap lang sa part niya kasi um maraming bangko na na ayaw. Na, ayaw siyang tanggapin pag buksan na ayan makagawa uh, pag open ng bank account kasi taga uh. Pero ano, uh. na an, ano na yun, ano eh? um, you know, prejudice na kasi nga. Raf. Yan nga oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Yeah, oh, oh. <laughs> yeah pero, yun. pero yun, yun nga. Um, all in all, parang three, four months yung inabot nung buong process. Tapos, um, yeah, Mag Magkano na mo sa, sa, side mo? May nilabas ka ba? Wala, kasi lahat ng ano eh, Agot. Um, Agot. ng company. Oh. Nung una, parang 1,500 euros lang yung um, binigay na budget. So, kasama na dun yung pag-aasikaso ng visa, lahat ng kailangan pagpapadala ng docs, yung magagastos ko dun, pati yung plane tickets. Nung, naka, nung yung plane ticket ko is parang ano, 500 euros ata. no uh -huh. So, ako pa lang yun. Eh, mga, yung kasama yung family ko, so mga another 1-5 pa yun, parang ganun. 1-5 ba or 1-2, mga ganun. Para basically sa, uh, lalagpas siya sa budget. Tapos, um, sinabi ko yun sa TL ko, sabi ko na hindi kaya yung 1-5 kasi um, masyadong malayo yung paggagalingan namin. Ano pwede kong gawin? So, siya, ginawa niya. Tinasa sa CEO niya. Tapos parang sabi ng CEO, pinagalitan niya yung CEO, yung CEO namin, pinagalitan niya yung HR namin. Sabi, bakit 1.5 lang binigay mo dito and layo-layo nito? <laughs> yung 1.5, para lang yun sa mga European or sa mga African countries. <laughs> so, tinaas niya to 2,000 yung, ano, yung, yung budget. Hindi eh, yun, may kickback pa kami. <laughs> grabe, no, grabe. Ayan, yeah, ayan. Parang nagalit pa sila. Anyway, tapos yun, bu bukod dun, meron pa akong ano, um, budget for German lessons na hindi ko pa naman ginagawa, ginagamit hanggang ngayon. Di ba may ano Parang may, may parang, deadline yon to, to acquire yung, yung skill ng, ng speaking German? Wala na. so, dun sa kontrata, parang um, hanggang six months lang. Pero sabi ng CEO, wala naman sumusunod nun. Kasi okay. bigay ko lang sa kanya yung resibo, siya na bahala. Sabi ko, okay. <laughs> medyo, medyo kwela din yung CEO namin. Nakakatawa rin siya kausap. Oh, open so, sila talaga, yun, eh, Di ba Hindi, hey, mag-aaral. Alam ko, parang nabanggit mo sa akin to, eh ba oh may balak pero hindi naman na... wala wala walang oras eh kasi pag mag aaral ako kailangan ng ano eh weekends eh Ayoko naman na pag weekends may ginagawa pa ako. Oo uh, so... si si Pia nag-aaral tapos pag nagsasagot siya na sagot ako. And kaya ko namang mag you know, hold ng counting conversation pag pag umo -order, ganun pag uh... direction yeah pag umorder order naman pag umuorder, kayo yun yung important Tapos pag ano um, sa pag nag nagpapalit ako ng lisensya to German kailangan ko ma kailangan lang yung tamang um, pag navigate so mm, mm. yung turn left dapat alam mo turn right yeah next street turn left parang ganun. so in German di ko pa siya alam <laughs> alam ko lang basta may marinig akong links left yon so goods na yon dangke da da, da danke lang dangke <laughs> <laughs> Thank you. <laughs> Hello. Ano? ta tawag, tawag dito. Ano nga ba yung kalimutan ko yung tatanong ko. Pero about ano naman, uh, Tawag dito. May balak pa ba silang mag-hire ulit sa Pilipinas or is there any restrictions na na na, na, na nangyayari sa inyo? Actually, um, maganda nga yung maganda yung yung setup ng company namin eh. Kasi yung company namin um isa siyang malaking company, ta sa, um, um, sa baba, bale yung isang department is considered na isang company rin. Mm -hmm. Kasi ang problema, pag direct hire ka sa Pilipinas, um, nililimit nila yung isang company na lima lang yung pwede nilang i-hire mm -hmm. na Pinoy sa isang company. Yeah. Eh, di ba lima na kami? So, technically, uh -huh. hindi na pwede. Pero kasi, yung company name ko, iba sa company name nung, mm -hmm. nung office, nung, nung ipa ko pang So, technically, kahit na nasa iisa kaming parang company, iba't iba pa ng company. Lang, company. Uh -huh. yeah. Uh -huh. Isang other company lang. So, hindi, hindi siya, hindi siya may, nag um, pa rin sila ngayon, tapos di pa rin siya, hindi siya, Bindi. Limit. Hindi kayo naapektuhan yeah. ng ano, tag dito, yung tech layoffs itong mga nakaraan? Um, yeah, so, di ba nasabi ko nga na, na second company ko na basically, pero second department siya. Kasi yung, uh -huh. yung, First na team ko, shopping, parang hindi siya profitable. Since 2014 pa siya, pero 2023 na, hindi siya, hindi pa rin siya profitable. Kasi may Amazon dito. Eh. so, mayroon mga pag-compete. <laughs> so, um, ang nangyari is, loss yung, yung, yung buong shopping department, kumbaga, vertical, shopping vertical. And parang dalawa lang yung, yung natira. Kasi for some reason, um, furniture at saka yung tires ay profitable. Hindi <laughs> naman Yun namin alam kung bakit. <laughs> Apparently, okay. profitable yung tires namin. <laughs> so, hindi siya, hindi siya Pero syempre, yung, ano, yung oh, ano, sa akin kasi, ano, um, related din siya sa construction, pero shopping siya. Pare. Parang, parang nagbebenta kami ng mga pang-construction materi na materials at saka uh -huh. equipment. So, siya, hindi siya profitable. So, kailangan siya i-close. But overall, oh, na ngayon, ano, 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 ano yung ano ngayon? Parang ang climate ng tech uh, market dyan. Parang wala, nag pa rin kami sa team namin mismo. nag pa rin oh. kami ngayon. So, kailangan pa namin ng tatlo ato. Sa ay, oh. Wala kami. <laughs> yeah. Baka may gusto, bigyan lang yung resume niya sa akin. Tapos, hati tayo sa referral fee. <laughs> ang referral fee na ito ay 5,000 euros, guys. Baka gusto niyo kahit 3,000 na sa inyo, 2,000 lang sa akin. <laughs> Pero nga, ako. uh, ko eh, parang ano eh, no? Kung sa, Euro, ay, sa US, parang in hindi Europe. ng day Parang sa Europe, parang mas hindi man. So, sobrang lakas kasi ng ano dito, labor loss. Hindi mo pwedeng i-lay off kagad yung... Oo, uh, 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 so, oo, Kaya ma, ma sobrang strict to ng kanilang hiring process. Pero basta nakapasok ko na, hindi ka na, ma mayroon ka na matanggal. Kaya nga, yun sa akin, yung, yun sa akin, So na dissolve yung aming um yung aming team. Ano yun, more than 300 na employees yun. Ang dami, oo. Oh. Oo. So, um, yung, yung tech team, um, fortunately, um, pwede silang ibigay sa iba, sa iba pang nangailangan na department. So, ako napunta ako dito nga sa Bao Financier. Ang, ang mahirap is yung, iba, yung hindi tech. So, yung content, yung no. call center, customer service, ganyan. Pero ang binig ang ginawa sa kanila is na layoff kami ng April, sasahod sila hanggang September. Oh. So, meron silang six months para maghanap ng mm, bagong grabe. Nasa papasahorin pa rin sila. So, pag pagka uh, nakahanap sila uh, before September, edi don mag-end yung contract. Pero at least hindi hindi sila mawawalan ng work kumbaga. Ngayon, yeah. kung hindi sila sumagot hanggang September, meron si may mer uh, pwede sila mag-apply sa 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 bureau dito ng employment for unemployment benefits kasi binabayaran namin yun. Oh. Parang ma mababawasan yung, yung sahod nila, parang 80% lang ata. Pero um, mababawasan, hindi yeah. nila kailangan magbayad ng mga social na tax. Right? That, no? yeah, so wala talagang so, issue kung sakaling, mama, kung sakaling matanggal ka. So parang ang nangyari lang sa amin nun is nung nalaman namin yun, so nagkita-kita kami yung team namin na maliit, tapos nag-inuman lang. Tapos, anong plano niya sa buhay? Sabi niya, hey, hanggang September pa naman, marami pang times. <laughs> Yung isa nga, nag-vacation pa. Nagpunta pa siya ng, ano, ng Spain. Kasi wala naman doon siyang gagawin. Wala sa trabaho. Punta mo na sa Spain. Parang <laughs> culture shock. Na. Lang. One and half, one, one, more than one year na ako dito. na culture shock pa rin ako. Parang so, ganyan. Oh, Parang ngayon, na, naano na, nakalipat na siya. Team lead na siya ngayon doon sa bago niyang work yung sinabi ko nagpuntang Spain. Okay. Ganda, ganda. So, yeah, yeah. So, kami, yeah, ako. Napunta ako dito sa Bago. And, dun, pagpunta ako dito sa Bago, walang nagbago sa, ano ko, sa contract. So, kung ano yung sinasahod ko, yung pa rin. Eh, ano ko, may, may naka, dun sa kontrata ko, dun sa, dun sa previous ko na company, department, is meron akong matatanggap na Raise this coming month. Uh, so, so, ano, kianan pa rin nila yun. pa rin. Except pa rin, no. oh. So, so para, para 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 ako Tapos, sa so November, meron na namang deliberations. Kasi dun sa company ko na to, yun yung kanilang deliberations every November. So, pwede siya okay pa na <laughs> pa, no? Yeah, nakakaya no, okay, na no, pa nga. <laughs> ang nag... Ang... Yeah. yeah. So, yeah. Wala namang issues. Yeah, pero... <laughs> so, Inter- ka bang, ano? May ka bang mag-apply uh, for citizenship? Or... Uh... Um um ang, ang target namin is na ano lang permanent residence muna for now uh -huh. after uh -huh. five years so four years na lang. after four years pag-apply permanent residence para lang mas madaling ng ng Pinas uh -huh. and uh -huh. then depende kung kasi mas ma, mas ma, ano eh medyo biased sila sa IT ano talo uh -huh. ang daming ang daming man daming mong pwedeng ano skip na steps <laughs> so yeah, so titingnan ko pa kung pwede kung mag kasi parang before para maging citizen ka kailangan mo i-renounce yung yun nga eh. Citizen. Uh -huh. sa ngayon parang pwede ka na maging dual citizen. Oh, so, pwede na. Yeah. German and um, Filipino. So, ano pag IT lang or ibang Hindi ko sure part. kung IT lang or may may parang sa ngayon IT hindi ko alam kung yung sa IT ata sa permanent residence lang. Pero yung sa, okay. sa citizenship parang panglahatan. Ganda Pero, kung dual citizenship. Yeah. Dire-diretsyo na. Yeah. So, yeah. Paano ka pag nahanap nito? Or ikaw naganap? Maganda, ano, sa LinkedIn lang. Maganda yung, ang, isa sa mga ginagawa ko kasi talaga sa LinkedIn is si, pag, uh, gusto kong lumipat ng bagong work, medyo pinapabango ko yung LinkedIn. Oo, uh, alam, alam yung mo na yun. yun pagka yeah. pag pag gumanda yung LinkedIn <laughs> ng tao, alam mo na yun so, palagi siyang maganda. So, yun, dahil din na, na, alam mo uh, maganda siya, tapos optimized siya para pag sinurge mo yung particular na term, makikita ako. So, so yun, nakita ko nga nung, nung HR, na, yung itong recruitment agency na to. So, uh -huh. kaya nakuha. Actually, after kong matanggap dito, marami pa akong nirefer dun sa recruitment agency na yun. Mm -hmm. Eh, hindi ko alam kung nakuha nila or pakay yeah, iba kasi hindi hindi naman din sila pareho. May back end, may front end pero React. Eh yung dito sa company ko view tsaka ano PHP. Though dito sa bagong department view tsaka Java naman kami. Java naman. Eh, ano naman eh. Madali naman matutunan ka. Natuto, natuto ka na ng ibang ano, di ba? lipat lang ulit yung knowledge. Eh. Yeah. <laughs> dito sa bago ko, strictly front-end ako eh. So, um, madalang akong maghawak ng Java code. so yung parang email templates namin, ano siya, in Java siya, parang i-inject mo yung Java code sa HTML. So, yun, kailangan kong araling kasi ako gumagawa ng templates kasi front-end work siya eh. Okay. Hindi siya pang back-end kasi may CSS involved. So, yeah. So, kung sasabihin natin ano, yung sweldo to effort ratio, <laughs> kamusta? So, lang? layo ano <laughs> mga nakaraan? Wala ayo ang ano sweldo to effort. Mataas ang sa mataas ang sweldo, mababang effort. alam Parang, na, ano, no? focus ka front end eh, no? Doon ka lang ano. Yeah. yeah. saka ano, sobrang eh ko, sobrang ganda nung ano eh. Siguro ma siguro ma swerte lang din ako sa nakuha kong team pero sobrang gan, uh -huh. sobrang um nila yung um work life balance. Hindi ko sure ko nakwento ko na pero parang dito kasi sa Germany melo siya na dapat yung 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 employees mo is ginag uh, ino, um, ginagamit yung kanilang um holiday leaves uh, vacation leaves pag hindi ma ma ma, ma yung company Stop. so ang holiday leaves pwede lang siyang magano mag carry over hanggang March of next year uh -huh. yung holiday leaves namin ano 20 28 per year so, uh -huh. Eh, Mandated. nung, nung, yeah. Hindi, ang pinamandated data ay 23. Parang gano'n, Pero dito sa kampanya namin, 28. Okay, 23, okay. Yeah. <laughs> Tapos, nung ano, nung March last year, eh, nung January of, ah, hindi, sorry. February this year, meron pa ako apat na holiday na hindi ko pa nagagamit. <laughs> Pinagulitan ako CEO okay. namin. <laughs> hindi ka pwede na ng no? apat tao na araw. <laughs> dito Pagka dito sa office, magpapakita ano? sa akin. <laughs> Pati nga nagtatrabaho, ano? nagbabakasyon. Pagkakil <laughs> <Mayigil> ka dyan. <laughs> uh, so, yan, Hindi wala, no? Toys. Nagtrabaho. <laughs> Nag-give ako ng apat na araw. Kasi kailangan siya. Cool. Yeah, tapos, um, uh. yeah, and, and pwede akong umalis ng, ba, ah, kasi ang, ang kailangan mo lang naman is matapos mo yung 40 hours per week na hindi naman din nila chinecheck. Pero kailangan, dun sa kontrata, kailangan ko maka 40 hours of working day per week. Uh, Pero um, minsan, kumari last, kuwari last Thursday, may activity yung bunso ko sa school niya. So, two hours ako nando So, umalis ako ng opisina ng 2.30. thirty nando pa yung, yung TL ko kasi nasa may, ba, nasa may pintuan. So, bye, alis na ako. Sige, see you tomorrow. <laughs> <laughs> Kailangan mo na magpaalam sa chat na uh, wala na ako ng 2.30 kasi may attendan ako na ano, ng, ng anak ko. Mas so, uh, uh, yes. ba- Bawal, hindi pwede. Bawal diyan, no. Uh -oh. Pag nag pag nag pag nag OT ka ano, um i tawag dito. Hindi ka pwede mag-work next na sa previous uh, sa next days. Kasi dapat ano, kung anong nasa kontrata, yun yung sinusunod. Kung mara, yung mga sa Jerry din yun yung ano, pag uh, past ng work hours bawal na mag-email para may ganun. May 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 ganun naman pero hindi wala oh kasi wala pa ako na experience na na-receive na email past 5 huh past six. Pero kung mare yung DevOps namin, syempre, pag nag-maintenance sila or nagre-restart ng service, usually sa madaling araw yun kasi uh, uh, um, para walang gumagamit. So, pag, uh, so kailangan nila mag-work mag sila in advance ng two hours. Tapos, half day na lang sila kailangan pumasok. So, sa, <laughs> sa hapon na lang sila papasok. Di ba? Nakatipid sila ng ano, three hours. <laughs> Dahil lang sa pagre-restart ng kanilang servers. Sa alas 2 ng madaling araw. Ang laki ng ano ano, ang laki ng epekto ng legislation sa culture ng ano no, work culture ng isang Yes, sa, ano. Ah, yeah. tsaka talagang ano, sinusunod siya ng mga kumpanya, yun yung din yung importante. Sige mo, takot silang ma, ma- fine na ng tax kaya papabakasyonin kanila. kanila. <laughs> Pag galitan ka pa din ng babakasyon. dito, nakabakasyon ka. Kailangan pa email. pa, ka sumasagot. <sharp inhale> <Yeah. laughs> do uh, so nung dun naman don nung naman na experience ko doon sa ibang kong com company sa Pinas. Pero kasi international din siya pero Australian. Um, na value din naman nila yung time off mo. Siguro ano, uh wrap up tayo na onte sa sa kwentuhan natin din mamaya Q&A. But siguro magbigay tayo ng uh, mabibigay mo na parang tips sa mga taong una gusto mag, mag, gusto mag transition into tech and pangalawa yung mga gusto naghahangad na makakuha rin ng work in Europe or you know specifically Germany so yung sa pag sa, sa tech um, ano lang um, hindi hindi naman siya hindi sa parang new new thing na may mga nakakatalon sa tech. So marami siya, marami nang nang nakagawa nun. si Kuya Dev. Ako, marami pa kaming iba iba dyan. And so alam mo na hindi siya hindi siya imposible. Posible siya. Um, ang kaya ang most likely ang pinaka kailangan lang is kailangan mo magkaroon ng structure para alam mo kung ano yung um, kailangan mong aralin and para hindi ka ma-overwhelm. So para doon may mar, maraming mga online platforms na pwede mong puntahan para makahanap ng structure na dyan ng free code camp, which is yung ginawa ko. Pang, pang after afternoon, meron ako ng structure, alam mo na na gumagana siya, so sundin mo yung structure na nandon, na, sundin mo yung curriculum. And then, pag, na, pagnatapos mo na yung curriculum, so magigage mo naman, hopefully magigage mo naman na na kung para sa iyo talaga yung ginagawa mo if habang ginag habang inaaral mo yung curriculum kung na feel mo ba na masaya ka or na stress ka lang kasi fortunately sa akin wala akong na, na experience sa any negative na na pag-iisip habang nag taaral ako except doon sa fact na ah sabi ko three months lang pero lumagpas na ako pero other than that wala siyang negative sa, sa learning experience sa challenges sa problems walang walang kahit na anong prob, wala akong kahit na anong stress or anxiety na experience so alam ko talaga na para sa akin tong tech na ginagawa ko. So, and then after nun, so, meron ka ng structure. Next is, um, pasiguraday mo na alam ng mga tao na, nag na ng mga kumpanya na lili, gusto mong lumipat sa tech. So, wag ka matakot na mag-apply. Eh, sinabi ko nga sa, sa akin kayo na 50 yung, more than 50 yung aking sinend may isa lang yung, um, isa lang yung nagreply na may, meron akong um, interview. And then, yun nga, may nare pa ako weeks after. Nag- nagsasart na ako dun sa work ko. May nare pa rin ako na rejection letters na hindi <laughs> <niyo> ako pwede. <laughs> okay, sige. Mag-trabaho na ako. Sige lang. Um, but, um, yun. Um, part sa ta, talaga ng process na ma-reject. Kasi kung lahat ng tao um, hindi nare-reject, lahat ng tao most likely mag-IT eh hindi lahat ng tao kasi kayang matanggap yung rejection. So yung mga hindi yung mga kaya lang tanggapin, sila lang most likely na nakakatalon kasi sila yung nagpursue ng enough para mag-apply ng one more time, mag-apply ng one more time until na may makakuha, may mga may matanggap silang yes. And sa lahat naman ng 50 plus na applications mo, isa lang din naman yung kailangan na magsabi sa na oh, tara dito sa next step. So yun lang yung pag naman ng pansin. One out of 50, One out of 100, one out of 300. May one pa rin. So, yun yung importante. Wag yung, na, wag yung denominator yung tignan nyo. Yung numerator, which kahit na one lang yan. Yun yung importante. So, yan. Yeah. Tapos, um, yeah, pagka, pagkat nyo naman sa tech, most likely worth it. Makikita nyo kung gano'n ka worth it yung um, paghihirap. Kasi, hindi lang siya sa, um, sa salary, hindi lang siya sa sa yeah, kung gaano ka laki yung makukuha mong um, sahod in return. Pero kasi yung talaga yung um, doing what you want, doing what you love, and also yung time freedom, yung talaga yung sobrang ano ba, enticing kumbaga para makatalo sa tech. So yun yun yung pag yun yung paghawakan niya. And when it comes to um, ano naman to going to Europe, yun nga, gaya na sinabi ko, make sure na mabango yung LinkedIn nyo and make sure na alam make, make sure na pag search kayo sa LinkedIn eh makikita nila mag mag may, may search na job sa LinkedIn may mak nila yung pangalan niya so yun i e optimize yung palagi na e optimize yung LinkedIn yung um and tignan niyo kung ano yung in demand na job sa market sa ibang bansa pwede kayo mag uh, mag filter sa LinkedIn per per country tapos pwede ring i-filter sa LinkedIn kung nagpe-provide silang relocation support or not so tapos yun, lahat ng makita apply lang. Tapos may iba pang, um, ibang, may iba pang, may iba pang um, websites na um, specifically cater sa European, sa European companies. So, may remote.io, lahat ng jobs doon, sigurado ka na may relocation support. Tapos lahat ng jobs doon, either Europe or Australia and New Zealand. Dumadalang madalang sa Australia at New Zealand. Pero, for sure, Europe madami. So, yun. Yeah. Yun lang siguro. Yun. thank Hopefully, you. Thank you. Yeah. Wala may ako kayo kahit pa paano. yeah. Actually, marami pa akong tanong eh. Uh, pero siguro, mimi uh, may, may video naman kasi kami dati nung, ano, nung mga ibang uh, European devs dati na nag-event uh, nag kami. Pinag-usapan to. So, may recording yon nasa YouTube channel ko. So, kung interested kayo, uh, puntahan nyo yon panoorin nyo. Sobrang ang dami rin gems doon. Meron na yun, mga Pilipino rin yun. Ah, Iba-ibang lugar. May Norway, may... ako, uh, may UK, basta. Iba-iba. Uh, so, si Jami, uh, Germany naman. So, hopefully, baka next year magawa ulit natin yon Pero kung interested kayo, tingnan nyo yon Kasi yun yung mga bagay na hindi natin alam eh. Diba? Ano na, sa Pilipinas, hindi natin alam yung mga opportunities na to. So, ngayon, we are raising awareness na kaya 'di ba? Kaya kaya siya. No? In Europe specifically Estonia ang pinaka malak Uy, malaki kanya? yung yeah, pinakamalaking mag-hire. 'Di ba? Sobrang halos, lakas nila. 'Yun yung parang sa mga ano yung mga mayayaman na ano talaga tahimik lang na bansa pero mayaman. Parang ang Estonia umaman siya dahil sa tech industry niya. Uh, Sobrang lakas ng tech. Sobrang doon sila na, nag-focus sa tech o ngayon parang tech hub siya ng Europe. Tapos okay, nag hire okay. sila. Na. Pero din akong na, meron din akong naging interview sa Estonia kasi kaya ako siya hindi masyadong na-consider kasi sobrang lamig niya. Parang ang summer nila sa Estonia ay 16 degrees. <laughs> Taas, yan lang yung lang. Hila, so, pag-iisipan natin tayo mga Pilipino, sanay tayo sa mainit. <laughs> medyo, medyo mahirap ang four seasons eh. <laughs> <laughs> ang daming, ang daming ba, ang daming kailangan i-consider. Pero yeah. Pero mala maganda madaming maano sa Estonia tapos malaki yung kanyang yeah, growth for tech, di ba? Yun yung mga bagay natin na hindi di mo makikita sa headlines eh. Kasi syempre mas gusto ng media yung nakakatakot, yung shocking. So, oo 1000 na uh, people laid off. Pero yung laid off naman na yun, binayaran eh. Para <laughs> yeah. bayad yun eh. May, may, pera yan. And that's it. No, it's sarap Natapos din yung ating season and hopefully mas marami kayong napulot ngayon season na to versus nung mga nakaraang season or if at least man lang equal, di ba? And if you have anything that you want me to to tackle on next season, season 6 na tayo on the hindi ko alam kung kailan ulit ako makakapag-record but hopefully in a few months maggawa ko ulit to So, yun lang. Um, thank you. Thank you for supporting the season and my previous seasons. And hopefully you could support, continue supporting our succeeding seasons. I'm planning to do this as uh, as uh, long as I can, you know. And uh, ano rin, i-support nyo rin yung mga iba naming endeavors na misis. Hindi lang ako. Uh, so, we all ha also have, uh, nabanggit ko na rin to sa I think episode 4 na we have a separate uh, podcast na kaming dalawa ni Mrs. Si Yon talking about life, talking about careers, uh, marami pang iba, no? Adulting, uh, you know, uh, childhood trauma. <laughs> Tapos, uh, yun nga, I'm starting. I don't know kung kailan to publish itong last episode na to, but either na start ko na yung daily vlog ko or sinisimulan ko pa lang or nagbabalak para na lang ako so hopefully you could also support that yung daily vlog ko on YouTube so i'm posting the links in this description sama ko rin na, sama ko na rin yung mga ano yung link ni Jami Karangan dito sa description natin and yeah uh, hope to see you again guys uh, next season And this is Kuya Dev signing off for season five. Over and out, guys. And take care. Thank you for joining me for another episode of the Kuya Dev podcast. If you enjoyed this episode, please like, subscribe, and share it with your friends and colleagues. If you have comments, suggestions, questions, stories you want to share, or any topic you'd like for me to discuss, drop me a message via kuya.dev.com/contact. You may also join our community by visiting techcareershifter.com. Until next time, keep learning, growing, and chasing your dreams. Thank you again for listening, and I'll see you in the next episode.